Hello guys and welcome to my YouTube channel. So for today's video po ay i-share ko sa inyo, gagawa ko ng video and i-share ko sa inyo kung paano ko gagawin yung photoshoot design ni Zia, yung aking baby. So birthday niya kasi ngayon, 2 years old and ako lang mismo yung gagawa ng kanyang photoshoot. So, yung mga gamit na gagamitin ko, i-share ko sa inyo and I hope po na makatulong in case na meron din mag-birthday sa inyo na part ng family na baby, ganyan. At least magkaroon po kayo ng idea. And ayun guys, stay tuned po and so let's start after this intro.